Sagudahin nga ti surat, ti pagkasaritaan, iti kalmalaan nga paset, ti pagkasaritaan ni Manuel. Nga napoluan, manglilipot, idi kalmanlaeng. Idi kalmanlaeng manong nemi, kadagay man makabulan, sipud adda ti asawak. Sino? Natnaganan ti asawak? Ni Shelly. Adda makabulan ni Shelly sa di Hong Kong manong nemi, idi agring di cellphone ko kat iso ti tuwang tawag. Siyempre, adda gagar ko kanang sungbat. Hello, Shelly. Ana control number. Ano nga control number nga magbagam? Kahit makabulan mo, di ka ba nagsoldo? Magagaran lang una ni Girlie nga anak ta. Nga agpawit ka no. O madumat ka na, jay may itid kang kuha ng alahos na nga mapanagbasa. Ken, ado di kita kahit nakapaghatang. Daanan di kita arwatan na. Saan nakagpawit? Dapay. Di pagpawitak, kahit di nakautangak. Kahit mo sa hon hanggang sa pag-ipawitam, kalpasan na sa banagbayad. Ang idaretsok nga ibayad. Ipawit ko nga daretsok yung kuha na di pagbayad ko't utang. 2 bulan nga sweldo, mabayadak to. Di kahit nga sa hon, awan ni sintabong ipawit mo, karit iti 2 nga bulan. Kawan na. Ano serbi na nga rin nga dakanta? Kadakda kayo matlaeng kinig Carly? Pasaremot umay makipangadlaing ni nanang dita, nga inam. Kahit ito na kaano nga pawit ka? Saan nga kagpapawit? Ditoyak nga gurnong. Kahit hanggan nga reklamo pa, Manuel. Napia, tawanak nga, iramam mo nga, isapulan ti kanan na. Dududwa ka lang. Pasari, umay ni nanang mo dita. Han? Una ta, mailiwat ka ni Girlie. Kaya mailiwan niya. Sige, impakamuklakin ka. Nga saan nagagpawit? Nga siguro, pulos nga diyak agpawit. Nga bagitahin manong naming nga nalpas ti saritaan mi kini Shelly nga kasla sa anak pala mamati. Timteng ni Girlie manong naming tang? Di pa timawag ni nanang? Timawag kita bigat. Ket, nagpawitan? Anak, saan ka kumamaluklok sa akin ni nanang mo? Tapay? Saan ka nupulos nga nagpawit? Ana? Ala? Ilas-las to kung may kadikiti classmate ko nga ni nanang ko di abroad. Kalpasan na, bagay yung asang nagpawit. Nisintabo kita ka nito pawit na. Mano hanggang angulain ni nanang tang. Imposible ang serbi na nga rod nga dadiso na dita abroad. Pangipanan na nga rod. Sadya ka nga gurnong. Niya tiyan mo yun. Baka ipapawitan na dagiti naganak ken ko anak ken kakabsat na. Dito mat amo ata. Awan damot ditoy. Dadamot sa Pangasinan. Apay kas dyan ni nanang. Serbi na nga rod nga napan iti abroad. Di matgay magpawit. Di kahit mga sawan. Basit lata di balon ko. Kahit mga sawan. Sa lata nga naimas di balon ko nga. Sidain nga balonat. Kaklagbalbalong nga rod na. Gawit aklatan tal daw. Rin napudot. Iri maamuan ni nanang daytoy manong nemi. Kisusa po aya. Awal pa nagtalik na kayo ka. So nga hanga sikat pagipawitan na tapno sikat mangurnong. Ano no kuma? Siyempre, kita magastos di balay. Iso ti pangalak ti gatang. Hala, mayat man. Ano nga mayat? Tapno mapilitan ka talagang trabaho. Sumbre ka ti construction. Datit kahit na Bakit iba nang ipagarup na? Gabot at daisunan sa di abroad. Kat sa anak ba ito nagtrabaho? Kat kasla awan na mutlat serbina nga nag-abroad di asawam. Sumalaso. Sa lang nga sumalaso nanang.
may mayat ka no, tapno nakisayon ti pakanag, tawan iso na nga pakanag. Daboy, kita adulaunay ko to na ati ornong nan, no, kas pagarikan lang, nasadyang agon ornong. Sunsalang ti kasadyang nga taga, mga dati abroad nga sadyang agornong, hangag pauit. Uno saan kita mga nagitagi kapamilya na di Pangasinan, di paupawitan na. Kadarak ka lang posibilidad na ito na nga mapasamak. Kasi lalinaksid na kay lahat tangarodan nga agama. Ala, no isong nga kayat na, mabalin nyo. Ure, anya, teraramidan nyo, iso kayat na, mabalin nyo. Kabilit na kagubrak. Sumre ka ti construction. Kasta nga rin tinaramid ko ta dati-dati mat manong nami nga agtabtrabaho kiti construction. Uno saan manong nami ket aguri nga. Hindi sampay lang yung may parit aguri. Magalawas ko nga rin manong nami nga nagtrabaho ket ninanang tinangbantay kini Kerly. Iso itikat kaduhan na dito balay. 2 bulan manong nami ti asawak timawag manin. Hello, kumusta kayo? Nasihat may pakit. Awang problema yo? Awang met? Darit sumati pa nagtrabaho ti construction? Makidaw, di mayat. Mabali mo mati, agurnong tapno, ada may gatang ti arwatin ni Kerly. Uno aramatin na nagbasa. Nagraduar doon, saan ka di? Ohen, nagraduar doon ti elementarya. Ti anak ko. Anak ta ko naman. Anak ko, putot mo. Sige. Laon ni bagamon. Daobrak. Anak? Kaslaon ganas mo makisalita kanyak. Anak ko madras ka ng pagsalitaan ta. Linaksid na kami matin nga gama. Anak ka linaksid na bagbagam. Arig na kasta. Tatakam latat makamon ti biyag mi. Agur-urnong ak ditoy. Sige, di agurnong ka. Imbaga no sa mong ipawitan, nagiti kapamilyam sa di Pangasinan. Ikagangil lang ba't ang dumawat damat, ramanan damat te, pagbambandogak. Imbag pa kadakwa da, ata baramanan da. Nakam nga rod. Sige. Kasi kala kumarkarit. Anong kumarkarit nga magbagam? Kasi lagbiag kayo, uriawanan. Talagang bilang mo ba't nga ngawan tabagim? Linaksid na kami matang gama? Siguro, gusto ti atap ko. Ada sa bali nga pangipaw-paw itam. At dalalakim, di ba? Ano ko na? At dalalakim. Sabi ko ma, tasangkan to nga makarma. Tanay bagbagan. Ano nga lalaki nga bagbagan, mate? Sige, bye. Masurunak o na yan kang kuha naman ng name kat pati ni Kerly. No ba ibagbagag kini Kerly nga saan ng rumbeng nga gurain ti inana ta inanan tulat ta. Bayam nga saklangin ti manggura. Tasyak nga ro tuluklukon na. No, talaga nga pudno ti parparik na kanya. Ngayon ko namat ni nanang manunaymi narigat nusga ang barok na awan pamaniknik mo. Basta italag mo latang nga ni Apo Diyos ti amin. Makamon ni Apo Diyos kang kuanan. Namuan di kiti katrabahowak manong name da ito nga mapaspasamag. Napindas ko magbiag mo itan, dati abroad ta asawa. Di na ka magkayang papawitan. Ori para ka umalang di anak yo. Huwag nga rin. Anya nga talaga tika po na. Urunungan na ka no sa dyan. Abi nga di mo padasan ti mapansad di lugar da. Dito ay hamoy pakpakam mo nga mapangkasadyay. Kaya hamoy pakpakam mo nga kadagiti nakakamangam nga adda ka. Mapangka magkisasalita kadagiti karoba da. Amon no, pasamak sadyay. Siyempre, ti may isang lugar, may isang purok akit, siya, agdidinamag siguro, no, anya digiti mapaspasamak. Isupeng ngobrak pare. Tapos mapanagnakam nga road. Awan tumat lumaramidak no mapanagnak ka. Siya, bahala ka. No, sa mga rami dun ti kunak. Tapno saan ka nga ngata-ngata?
Tapno hanggang agduwa-duwa. Hamong hanggang matasyur eh. Nakakuha kami na eh. Nakaskas daw kami saan na kay pulos nga pauwitan. Uri ko man ada-aramid na kada sa baling pangipaw-pauwitan na. Ramanan nyo kumamitan ang narunan di anak na. Bamon. Nukas na kaguram suna. Kagurak. Manghalang arod din kasukat na pare. Abay. Hanggang sakit na pusong mo. Ngayon pag-ibas wiram. At ay rekomendar ko ka. Into malpas di paragtrabaho tayo. Ha? Intanto uminom. At ay sunit tiyangki. Nalapsan. Manong nemi induronak ni Arthur. Si Murtak mo. Nag-order ti may sa bilog. Apo, napintas ng peso ti balasang mangyaw-awat iti pitser, baso, ti Jane kan na ada platito sa nagtadpay ti artem nga sili. Anamin pulutan ta. Ada na ima sa pulutan dita. Amo na latan. Di amin Susan. Ay manong. Damo sa makita na kadwa ma. Damo yung kadwa. Napayagan. Ngimita lang maawis ko. Kunakin ko nga rod. Agsapsapul ka. At i-recommender ko keng kakunak. Susan dinagan na. Oh? Omi kung may i-recommender na keng kuha na. Anya damok ba da? Baka da asawa na. Awampay asawa na. Di kami Manuel. At da asawa ka din. Oh, makita mo da asawa na. Awan ti asawa na dito eh. Di kayo ko asawain. At di abroad. Uy, apay pa lang arog nagkarpintero ka. Agop ubra ka ti construction manong no. At di abroad din bakit mo. Dahil ang ti problema na. Ada sa bali nga pangipaw-pawitan ni bakit na. Ada sa bali nga lalaki ti biyag na. Ha? Sus? Awan ba anak yung manong? Ada. Agraduar to ni grade 6. Agraduar to ni elementary ko na ko. Santuag high school. Babae na laki. Babae. Girlit na ganda. Oh, pare, isyat mo. Katsigading. Siyat, balasa nga. Di mo kaya ti ada asawa na iti abroad? Tapi kumamad no ada ipapawit na nga kwarta saan na ka nakamata papawitan. Tapno maraman nagkumamad. Dakil mo ti sweldo iti construction. Di kada sweldo para manang ka. Talaga? Basta para manang men. So, ano kung di para man ko ka? At pinaraman ta. Narasarasawa ko manong nemi idi may ibusmin kay ni Arthur Tibilog. Pare, mabalim mo nga sir ka nito nagtitiyanggi. Talakado pare. Abay, nagkikisto pa eh. Hanggang kikis na yata. Kaya't Haan pare? Nakababayin. Ano nakababayin? Kung nagmalano, sumapsabol ka ti pangi baswiram ka nata, junior mo. Ngem tinapilak tirek nak manong nemi naman pa'y madlaw ko nga damat pa nagkurso na ni Susan kaniya. Napanak manong nemi nga saan ko akadua ni Arthur ngem sa anak ng minom. Hanggang uminom? Manong Manuel? Saan? Narigat no ka na yun eh. Pinagusto na lang ni Arthur. Anak mo na nga talagang uminom. Nasingpat ka rin kasta. Sayang. Ano't sayang? Nadamat na nasawam. Bali awang kami matan eh. Nanaro na mga paniknikak na talagang nga sa bahali nga lalaki di biyag na. Lipliputan na ka? Manglilipot nga ron. Kalwasan na lipot met, binalas kasta. Masapul ko eh. Mailiwak eh. Unggam Susan at apadas mo? Dan. Di boyfriend ko ngayon muna. Siyak na alwada nga na itad ti amin ko. Siyak na kwanti may kadwa. Una? Uy. Apeng ko na. Di ka mailiw?
Naling iso na edi. Nalingan niya. Nga maparagsak na kati oray la. Amat. Basta mapana kong kunana oray sa anak paganapan. Sardinan. Kasta. Oen. Nakapoy no kasta. Si kamanong nalaing ka? Padasan na. Kasi nagpepeso niya. Ang-angawak lang mo eh. Baka kapag-urup mo kit mayatak. Ang angaw la idi manong naming no talaga kayat ko kat maalak na ito nga susan ko na. Ti makadakas malmal pasmenten manong nami ti araramiden nga balay. Idi malpasen kat sanggam tun ngagsubli. Hindi na panak nagpakahadakin kuanan. So hanggang tun nga makit-kita manong Manuel. Di umay kanto pasyarin. Ito tibang pasyara kang ka. Baka awanak tumatin dito eh. Sadala nagkasapulan ti kadwa dito yung store. Idi ta gimanar gapot adda kayo. Ngem gabot awan nagtrabaho dito yan. Baka awanak tumatin dito eh. Nito nga diyan mo. Di mo kayat nga laan ti cellphone number ko? Kayat mo. Sige. Ipunbuk mo. Eta. Miss call mo, tap na maalak na number mo. Eto yan. Sige. Ano Manuel? Sabi ko madakita tantupay. Idaw-dawat ko may Susan. Ngem, kasanong nung agawid to ni misis mo? Tsak tula mo. Panagkunak, no talaga mo paniknik ka kamang nilipot isuna? Saan ko nga kaya? Manong nami ideagraduwa rin ni Curly timawag ni Sally. Niya bagam? Na, kahit ko ba nakablawan ti anak ko ah? Curly, dinanang mo, nagsalita kayo. Ni speaker ko man. Diyan mo sa apulyo? Na. Pagpadpada kayo lang kinitatang mo sa lutsud. Nibagamit masapul mi. Awamit itedyo. Iso kasal sa lutsud, may ka. Ano anat masapul mo? Kastat para kisarita bitiinan. Nanang ka ah. Aging gano'n at tinanang. Kas ka lang makagura ka niya. Sa sino kumat siya nga makagura ka. Makatawan mo ito nila abroden. Nisindabo di ka pinangted. Kadya ka dimat ko na kinitatang mo. Kinibaga kang agur-urnuak dito eh. Naklase nga pa nagurnong deta. Di kayo tumutawag ka din. Lipatan na kami. Talip-lipatan na kamatan. Girlie, hanggang sa panakisaom kinanang mo. Nisintabo. Nga ipaulit mo kuma. Tapno ang pagpaalak. O pansit lang. Awan. Tapos ang nagpaalak. Haman. Ilang remedyo ni tatang ko siyempre. Ganun, ada kayo, kwarta ni tatang mo, trabaho iso na. Di ka malamang dead, o regalo ko ma. Awan mait. Sige. Inyawat ang ti anak ko manong name iti cellphone. Ano ti susurong ka na di anak po, takas na pa nagsungsungbat na. Ano ka tinam na maam ko mga ba nagsungbat na kang ka? Api ngamin tumawag ka pa ilang, kakaw mula sa Serbina. Pagasgasaran na kamlatilod. Papada kayo. Si kansama ti manglilipot. Tsaka mo ka na taa. No sinot manglilipot. Sally, hangamat maturog na abot Diyos. Ken God is everywhere. Makitkita na noan niya tara aramidan kan mapaspasamak. Iso nga, hagbuteng ka kumakinabot Diyos. Sige, bye. Anong name pinagbasa kiti high school ti anak ko yung karigatag na talagang inted ti amin nakasapulan na numampay kakaasiak no ka nga grimedyo. Yung maglagi di manong name iti dire-diretso ti trabaho. Saan nga napupuutan ti padaglabas ti panawen addan iti mauding at awen ti anak ko manong name.
Naggraduar ako. High school pa lang Ag college kan tupay. Kabay lang nga takabap ka sa akin. Hore siksika lang. Wala, siksika mo. Dududwata mo. Manulak ka nun ta. O, manot sweldo. Adapay sideline ko na daduma. Aw mat unay paggastuak. Kabot jak mat mamartek. Pampagusto mat latan no. Daag painom. Siya hanak pa nagsiksigarilyo. Ken kang runante amin, sa anak pa nagchichiks. Imsan ka may ilitan? Mailiw ti, ninanang mo agad jak kailiw. Mailiw ti babae. Natempela ka na ko. Kasi ka, balasang kan, hanggang pa ilang boyfriend ikarigatan ka pagbasahan ti college na. Tang, hampay nga nga nagbakasyon ni nanang? Kasi hampay at aumod pa'y. Hamat pa si Masang Pat. Baka sa diya pag mas Pangasinan, tinagbakasyonan na. Tang, ano nga tanong ito sumarong ka sa diya? Anak, babam na tan. Nasaksakit mo talaga mapaniknik ka. Panunutak-latan ka talagang awanin ni nanang mo. Linipat na kun. Adan sa bali nga pamilya na. Aba nga ta naaramid ni nanang tikas diyan. Siguro anak, gapumat lang kanya. Gapo kaya kag nga, apay, daan lang magbasol mo. Basol ko no api nga saan ko maipay kang kuhana, tikalkali kaguman na nga namay. Iso nga pinilit na tibagay na kag-abroad, tapno sumaliwan naman ti biyag na. Biyag na lang? Siguro. Managing bubukod nga ina, managing bubukod nga asawa. Sige anak, saan nga iso pati panunutem? Basta ubrayan lang yung graduation, ha? Kahit siyempre, pumaala tayo tumanan na, graduar ka. Nung kasanot ka doon paala ni Susan, ni Girlie, idi naggraduar ti elementarya manong nemi kita, adadu, itata naggraduar di high school. Adadu matinawat na nga regalo manong. Yung may nagati katrabahuak, siyempre, damat in regalo, adamang ipapatpat sa kagaso, adamang ipapatpat ti limagaso. Ini tagring manong name di cellphone ko. No, api nga jakpay lang amin indilit tinaganda ito yung aseli dito cellphone ko. Hello? Hello? Kablaw ko mamit anak ko. Upat nga taon. Nasurok ng upat nga taon. Manong taon kontrata ko muna nga kontrata mo nita? Pina-extend ko. Tapay? Tapos nga dadut mo urnong. Urnong. Aduman ti mo urnong mo dita seli nga kwarta nga aduman ti mo urnong nga gura kada kami iti anak ta. Oh, dito tanak mo. Salita kayo. Ay, kablawang ka tinaragsak na panaggraduar mo anak ko. Hello, girlie. Sino dito ka di? Siya ninanang mo. Ay, sorry. Taawanin tinanang ko. Sorry nabayagan nga natin tinanang ko. Nasurukan nga upat nga tawan. Bye. Entang, alam nyo. Awa na, nangig mo? Imbilang nagaya mga natay tanak ko. Nasakit. Nasakit nga talaga. Agasaw, anak mo, ibilang nakan nga natay kat si bibiyag kapay. Maaramid pa deta. Ti anak mo, anyan tulakit kanya kon nga asawam lang. Nabayag mo nga nabalo. Gaputa yung bilang mo nabayag ka nga nabalo. At dan sa baling ang babae tibiyag mo. Dandanin. Dandanin. Sa alang nga sikat makaaramid. No maaramid mo, maramid kumet. Nangaroon na kat lalakit kinatao. Manong name di ag-college ni Curly. Magit kita kisuna. Agas idi tila nga ni Sally manong name. Tang? Abi kas na panang matmat mo kanya? Awan anak. Malagib ko lang ninanang mo. Kunak malunin aksidyon. Tang, si Papa Lubusak, nung mga alakay ito kasukat na.
Talaga? Oo. Ikasunod bigla ang sumang patinanang mo. Kahit awamad gaya mga peso. Awamad sa bali nga karelasyon na. Kini ka nga minang paniknikan tapno sanggang agdua-dua. Bayang anak, inak to mismo sa di lugar da. Inaramin ko mismo dahi tama nung nami gabota, nagnaid kami met iti sumagmano idi nga bulan ditoy, kabisadok manong nami iti pasikot-sikot. Idi balay, ti amaamok manong nami nga makalagip kanyak, nga kabagyan na mismo, kasinsin na ni Delpin. Uy, bayaw, malasin na kaya. Asan nung di ka malasin? O reman pa'y manupay nga taon tinaglabas. Daji, anak yo, manot taon na itan, Fraser College. Uy, ni nga rod, misis mo, ni Kasin. Isang nga rod sa lutsutig no at sunad to eh. Kaano na di yung may napanagbakasyon dito eh. 2 years ago. May nagbakasyon dito eh. Di ba, ada di Hong Kong? Wait, ada di Hong Kong? May nagbakasyon dito eh. Tama agad nagabot ta Ilocos. Pulos nga saan nga nagpakbakasyon. Kumusta man tayo nagiti da-uncle ka nantim nga nag-anak yung kuwana? Makita na jay? Hamo malagib nga dyan di balay da? Kahit mo sawan, datat di balay da itan? Kawan, tatak Hong Kong. Katas ko na. Katas ng ko Hong Kong. Dito'y tinang ipagpauitan na kada kiti kwartana. Kabay. Hanunang ipapauit ka na kayo? Pulos. Nisintabo kit awan yung pawit na. Sumit lang nga dito nga nagbakasyon. Tao may nakinita mismo dito yung balayda. Kahit may nagbakasyon, binakasyon na natin, napinta sa balayda. Hawan sa bali nga lalaki ni Biag na. Kasinsin mo iso na. Amo kasalik ni ma'am. Kasinsin ko nga peso iso na. Manuel, ngem, jak kanunungan ti madingaramin na. Nagdinamag dito idi. Di nagbakasyon. May isa lang rabi di kadda na ti napinda sa balayda. Ngem madasabali nga simang patan na. Iso ka din yung may katap no, umay mo panagdakan? Nga manglilipot ti kasinsin ko. Delpin, anyat adda ka na dyan nga lalaki. Ngawang kanyak. Tihan mo nga mo, dati nga boyfriend na. Idi agabrod, napukaw ti kami nakaksyon da. Kahit mo sawan, nagabrod man di lalaki. Anday so na di abroad ita. Kaya ti damag agad naggandan nga nagbakasyon. Sa damit lang naggandan nga nagpa-abroad. May mesa nga lugar ti handa. Hong Kong ken Dubai. Ket damag ko nga isudat tagtultulag nga agurnong ti ado kalpasan nga na ipasdik na ti nabinas nga balay ti naganak ken kuana. Agurnong da kamuta isudan to kanon tagden na nangaron. Gusto ko nam. Kabinay-bay anak kami mata namin pinsan kasinsin ko. Kasinsin ko iso na kami jak kanunungan ti mading aramid na. Ibagman ti may ka. Oh, kuyugan ka ha. Makita nakamot na kita yun nakay kamangam. Sanan. Umanay nga na paniknikak ti amin. No, bekasta. Adda kanyak ti anak ko. Aramidag ti amin tapno mapagbasak iso na. Mapagraduar ko. Naragsakan tulaw na yan no mapagraduar ko ni Girlie. Kada nang napintas ng pagtrabaho na. Kayo nga kita la. Sige, kasta latibig. Ulitek, dati kami nag-nubyo na dyan.
maitam. Baka ad nga amang nga ipatpatig ng imitis ka. Talaga pati anak na, linipat na. Akong pangata anak na, tsak man mo, baka iti pa nagbakasyon na nga, nagkuyog na nagkakaida akit, baka maanakan na ni Kasin. Sana kong nga rin baybayag. Ay, nagawid ka madlang, uwin. Unay mo na panggal daw. Taak nundalan nga mangal daw. Bayaw. Bayaw, nawas. Nawas nga bayaw. Kumbadre, kulatan. Thank you. Lagit sabi ko maatahan to nga agbabawi ni kasinsin ko. Kanukas pagkarikan ta agbabawi kat siya tilagal nga asawa na. Agsublinto ken ka. Awatem ka di pay? No. Abig no. Saan tupay nga maawat yung bukod ng anak? Siyak tukit din. Nalagsan ti barukong ko nagbiyahe nga nagawid manong nimi kat inarakob ko ti anak ko. Abay, tang. Adan sa bali nga pamilya ni nanang mo. Nagbagasun gamit sa diya Pangasinan 2 years ago. Nga da kaduha na nga lalaki. Diya ex na, nagsinumbyanan da. Datot istorya. Diya family house da nagbalin na nga nagpintas. Idya tinang ipanan na karagiti nagbambanugan na. Niya tiklasin na nga ina. Linaksid na anak na. Linaksid na tatang. Maanyon tatang. Basta tinaskin kat makapagturpusak. Napintas to tibiyag ko. Napintas to tibiyag ta. Saan kan to nga baybayan tatang? Naging ka iti may isa nga ngaldaw manunemi nakiktutak iti mabigbig ko dati masabat ko. Susan? Mang Manuel? Kita mo kadlangan nga, tika na ilat tilubong. Pamanam, nag-shopping nga. Mano nga tawanan? 3 years. Talong na tawanan na ya. Uwin, nagdasaw mo. Hindi boy pa rin, awampay. Umika, nagdagbiriad na. Kabayatan nga agbinibirianda kami manunemi kasla sana ka mauma amang mat ti pakabuklan ni Susan. Kumusta nga ron itan? Kumusta ni Mrs.? Awan kami nga talaga. Nabanagnagak nga dan sa bali nga lalaki ti biyag na. Imagine, nagpindas di na may ana di balayda, family house da di Pangasinan. Nagbakasyon to 2 katawon. Kalpasan ti 2 katawon na di Hong Kong. Kadua na dyan lalaki na. Dati gayam nga boyfriend na. Nagsinublanan da. So nga adada siguro nga kayat na so angas dyan. Napimitas ko mga saan nga nakiasa-asawa niya. Kat kumusta matan dyan anak mo? 3rd year college na. Di ka marikatan na magpapasakin ko na? Medyo. Kahit mo tulungan ka. Ada na pitas ka trabaho. Tulungan na. Ako pa'y boyfriend mo? Ako pa'y. Di ba ko nakeng ka idi? Nasabi ko ma, tadantugon daway ng agsabat pa'y tidaran na. Mabaling ka din nga kalpasan di pa nagpilihan data kat indan to pa'y mangan. Mangan? Ito unek ti hotel. Hala. Sige. Manong nemi iti kabayagan nga saan ko. Iti kabayagan manong nemi nga kaililiw ko. Iti kabayagan nga iti katip-tip elektrik na. Diyak lakayat nga siyak ti mo na makabasol. Tawang pa iti pamaneknek ko manong nemi nga dan sa bali nga lalaki ti biyag ti asawa. Dito yan manong nemi nga impeksak impang ko ti amin tapno lang may panti na bayag ko nga panakailiw. Pero nga tinagikuak ka namin pinsan ni Susan man. Inaramid ko ti amin tapno ibaga na nga kasla itakla nga mapadasan. Tayo baga na edi manong nemi nga kasla sampay nga mapan nga nalpaston na di boyfriend na nga nang rak-rak iti kinabirhen na. Ngem siyak manong nemi. Numanin ibaga na. Hala,
Manen, Manuel. Nangro naman nung nimigit na laing akmit karigita. Sa anak man nga galumiim nga mangan, tadad namat ang gustuhan naman nung nimi, nukastat aramili. Iniawit kon manong nimi dito'y balay ni Susan. Nagsao ni nanang. Nakahala ka matpente kasukat ti asawam. Ni Susan nanang. Na Susan, inanang ko. Nana, kumusta kayo? Hindi ta sumangpit ni Girlie man. Girlie anak, ni tita mong Susan. Susan di anak ko. Wow, naglapsat ka. Girlie. Baka nalaplapsat ka, tita. Ayad mo yung sa hundang, adon kasungat. Tibang lilipot nga asawa yo. Wen, numampay, makunamit lahat ito yung basol at nag-asawa kami kininanang mo. Ngamili kasi ito yung sitwasyon siguro. Manda kaawat ni Apo Diyos. Anong name nagdan na kami ag-asawa kini Susan. Kaya nakaragraksak kami manong name ng runa edi adan ading ni Girlie nagturpos mo ni Suna. Lalaki ti ading namanong, lalaki ti mo na anak mi kini Susan. Nairuan ni Girlie ti panagtake na ti board passer isuna aging ga nakastrik nga dagos iti trabaho. Wahin manong. Gawata, diyak o na ang problema irin. Tadwa kaming nagtrabaho kay ni Susan. Managregalo ni Susan, nayat unay. Wan, ori sa nga kasapulan ni Girlie, ikan na. So nga, hindi matan nagsweldo, damo sweldo ni Girlie, ina-treat na kami nga duwa, gramon kaninanang. Anong name? Aging nga nadaan kami may kaduwa nga anak. Idit agasawa mo ten ni Girlie manong nimi ket ada kabukbukudan da nga balay iso nga ni nanang siya ni Susan ken dikit anak mi nga puko ni nanang siyempre iti adda nga iti may sangal daw manong jak pulos dinamnama nga iti matugtog tiri daw ket napangkulinokatan babae. Sino ka? Manuel? Siyak ni Selly. Pikas tadlangam. Imayak dito ita. Agpatulong ako ma. Ano pagpatulungan? Ada sakit ko. Makaakar sakit mo? Hamit ka di. Sinureta, Manuel. Ni nanang. Sumrik ka. Sinureta. Apay, nagpastrik ka di. Agpalpalaman sa. Ni Selly, nanang. Isuda ito yan ni Selly. Apay nga nakaraprapis mo ka na kung alam na bakit pa yun ng siya. At ako sakit na. Yung may nagpatulong. Nagapukid niya Pangasinan, may ka dito yung Locos. Hindi kita, kinabay lang tinagbiyahe. Hindi sumangpetmet ni Susan manong naggapoy ti karuba. Asin ni Suna? Ti dating asawa. Ha? Api si Kalaman Mayat? Ada ba yung asawa ni Girlie? Pasensya kayo, gagayam kinagabsat, nagpukaw signal. Aya, pasensya kayo, nagpukaw ti signal. Sabagay, malmalpasmet ka din, gagayam kinagabsat. Malmalpasen. Ayan, at nagring pasan na, tinulungan da. Wen, ni Susan tinangalukoy itiya, ken ni Manuel, tapno tulungan da ida. Timulong mat ni Girlie, siyempre, inana nang tedda iti kwarta, nga umanay nga pagpaagas na, tapno di kasta, ket maagasan. Iti naagasan nagsublimat lang. Dua itanti asawa ni Manuel, ngam saan da ngagdenden na kini Selly. Ni Susan ti talagang ibilbilang da, nga
Di Susan ti bilbilang na nga asawa. Tiket aramiden ni Sally, akit pimanawen itidan na ni Gerly nga anak na isut ayan na. Akas lang nagbalinan nga katulong daw. No kasta ni Gerly ket imbig binigbig na madlaeng nga ina. Ngem saanen nga nagsanda nga nagsinubyanan kini Manuel, nudikit nagtultuloy nga da Manuel kini Susan iti agasawa. Ket ni Sally adda iti sidong ti anak na nga ni Gerly akas mangay aywan kada kiti apukon. Dada papagaan ti nagpatinggaan ti pagkasalitaan ni Manuel ket pasensya kayon talaga nga nagpukaw ti internet.